3-on-2. Abuelo with the steal. Calvin will slam it. Hey mga brods, may reports nga po tayo dito po sa San Miguel Beermen. Kasi nga po itong Beermen ay may gusto nga pong kunin na manlalaro dito po sa TNT Tropang Giga. Ang kaso nga lang mga brods, problemado. Eto nga pong SMB ngayon kasi nga po ay nahihirapan silang ligawan at makipag-negotiate sa TNT. Kasi nga po, alam naman natin ang TNT ay MVP group yan, hindi nga po basta-basta nakikipag-trade yan sa mga SMC group. Kasi nga po, matagal na nga po yung magkaribal. Ito pong dalawang group na ito. So ito nga pong SMB mga prods, ang gusto nga po nilang kunin ayon sa reports natin ay ito nga pong si RR Pugoy. Yes mga prods. So syempre ito pong MVP group nag-response naman mga prods. At ang sabi nga dito ng TNT mga bros na hindi nila ibibigay ito pong si RR Pugoy kung unless maganda ang offer dito ng SMB. Kasi nga po sabi nila ito pong SMC group na ito ay medyo hindi nga po fair ang mga trade na ito sa mga last conference na ito mga bros, lalo na po yung SMB. Sabi nila yan mga bros kaya nga po ito pong SMB ay nag-iisip at gusto nga pong makipag-negotiate ngayon sa TNT Tropang Giga kung sino nga ang gustong kunin dito ng TNT dito naman sa SMB. Pero ito nga RR Pugoy syempre alam naman natin na kahit anong kupunan pa yan magkaka-interest dito kay RR Pugoy. 6'3" shooting guard mga kabrods. Yan nga po ang gustong kunin ng SMB. Bakit nga ba? Ito pong SMB kasi ay sabi nila medyo nakukulangan sila sa mga shooters. Ngayon alam nga natin na super team na yung lineup ng SMB mga prods. Kaso nga lang hindi daw yun sapat para nga maging isang kampiyon dito po sa Governors Cup at sa mga susunod na konferensya. Kasi nga po ito pong SMB ay napaka loaded na yung mga shooting guards at mga guards neto. So mga bros, pag ganun kasi puro ice play ang nangyayari dito. Wala nang mga spot up shooter na katulad nga lang na ginagawa neto ni RR Pugoy. So mga bros, alam ko nga sa lahat po ng mga SMB fans syempre gusto rin naman ang isang RR Pugoy sa koponan na ito. Kaso nga lang ito pong TNT mga prods may gusto rin kunin dito sa SMB kaso nga po itong SMB ay hindi rin po mapayag dun po sa gustong manlalaro na gusto kunin ng TNT sa SMB. Kaya nga medyo nagkakagandagulo ito pong negotiation na ito. So ito mga prods ito po ayon sa mga reports natin, ang gusto rin kasing kunin dito ng TNT Tropang Giga sa SMB ay ito nga pong si CJ Perez. Yo mga brods, CJ Perez ang gustong kunin dito ng TNT Tropang Giga. Syempre ito pong SMB ay hindi rin pumayag kasi nga syempre CJ Perez yan, one of the best guards na ito sa PBA ngayong era at magiging future superstar na yan dito po sa SMB. So ito nga pong negotiation na ito mga bros medyo magkandalabo-labo na naman kapag ito nga ay hindi nga pumayag ang dalawang kuponan sa gusto nila. Pero kung sakali mga brods, sa tingin nyo po ba CJ Perez iti-trade kay RR Pugoy? Sa tingin nyo po ba fair kaya ang trade na yun? At sa tingin nyo po ba dapat nga bang bitawan ng SMB ito pong si Perez? Or sa tingin nyo po ba dapat kunin ng SMB ito pong si Pugoy? So komento mo lang ang opinion mo dyan mga brods at isahin natin yan. So dito na nga po tayo sa kabilang balita natin mga brods. Reports naman po tayo dito sa Barangay Ginebra, San Miguel. Kasi nga po ito pong Ginebra ay may gusto nga po itong kunin dito naman po sa Blackwater Bossing. Yes mga brods, matagal ng rumors itong mga kabrods wala pang Governors Cup noong 2020 pa lang ata ito mga brods. Nagkanda rumors na itong Ginebra na gusto kunin ang player na ito. So sino nga ba ito mga brods ang gusto nga kunin ng Ginebra sa Blackwater Bossing? Ay ito nga pong si Rashawn McCarty. Yes mga brods, Rashawn McCarty ay isa nga po yan sa mga dating manlalaro
ng SMC team na San Miguel Beermen. Kaso nga lang inalis ito ng Beermen kasi nga alam nila na hindi masyadong nagkiklik ito pong si McCarthy sa kanilang lineup. Kaya nga ito pong SMC group balak na lang kunin ulit ito pong si Rashawn McCarthy at ibalik sa kanila, pero sa Ginebra naman. At yun nga, noong naalis nga ito pong si McCarthy dun po sa SMB lineup, talaga nagpakitang gilas ito sa Terra Firma Jeep. So yun nga mga bros, ang isa nga sa mga nagustuhan ngayon ng Ginebra San Miguel. At dito pa mga bros, isa nga po sa mga nagustuhan ng Ginebra kay McCarthy ay syempre magaling naman lalaro ito mga bros. Na-improve yung shooting niya, na-improve yung confidence niya, na-improve yung galaw niya mga abroads. At yun nga, yan nga ang nagustuhan dito ng Ginebra at bumilis ito pong si Rashawn McCarthy. Ang kaso nga lang dito mga abroads, sabi sa reports natin, may attitude nga ito pong si Rashawn McCarthy at isa rin po yan sa mga dahilan kung bakit binitawan ito ng SMB. Sabi nga nila hindi nga daw ito uma-attend ng ensayo paminsan-minsan at hindi nga po ito nagpapaalam. So parang nag-aawol ito pong si McCarthy. Pero syempre Ginebra yan. Syempre kung Ginebra ka, madidisiplina ka dito, lalong-lalo na naandyan ito pong si Boss Al Francis Chua at andyan din si Coach Tim Cone. So bakit nga ba mga prods na gustong-gustong kunin na ngayon ng Ginebra ito pong si McCarthy? Kasi nga po itong Ginebra may gusto nga po itong trade na offer dito po sa Blackwater Bossing. At yun nga po ang isa sa mga dahilan kung bakit nakikipag-negotiate na ang Ginebra sa Bossing. Kasi nga dahil dito kay Rashawn McCarthy at matagal ng plano ito ng Ginebra mga prods noong nasa Terra Firma pa itong si McCarthy. Ang kaso nga lang hindi yun na itutuloy kasi nga may mga players din na ayaw bitawan neto po ni Coach Tim Cone dati. So ito nga mga prods, nagre-ready na ang Ginebra para sa trade na ito para nga makuha nila ito pong si Rashawn McCarthy. So malaki-laking guard din ito mga brods. 6-foot guard ito pong si McCarthy. At sabi nga ng Ginebra mga brods, talagang makakatulong ito sa kanilang rotation lalo na sa triangle offense ni Coach Tim Cone. At kaya rin maglaro nito ni McCarthy bilang isang shooting guard at bilang point guard na rin. So talagang makakatulong ito pong si McCarthy sa kanila. Pero ito mga brods, ayon nga sa mga reports natin, ang isa nga sa mga gustong bitawan ng Ginebra para makuha si McCarthy mga prods ay ito nga pong si Arvin Tolentino at Kent Salado. So yun nga mga prods, yun nga ang ayon sa mga reports natin. Pero tentative pa yan ito pong offer ng Ginebra kasi nga baka mga mas gustuhin pa ng Ginebra na mag-stay na lang ito pong si Salado at Arvin Tolentino. So ikaw mga brods, sa tingin nyo po ba Rashawn McCarthy ay babagay kaya ito sa Barangay Ginebra San Miguel? At sa tingin nyo po ba dapat bang i-push ng Ginebra yung offer na yon? So komento mo yan mga brods at isayin natin yan. So salamat po sa panonood mga brods. This is Overrated Highlights. Yun lang, I'm out. She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get